yun, no? It's a big boy Dave na nagbabalik pa naman sa isang video, no? Ngayon, kasalukuyan po tayo ng palabas ng subdivision kasi nga may lunch kami by 11:30 at ang time ngayon 7:30. Kailangan na magmadali, no? Kasi nga naghihintay yung mga classmate ko. By the way, mga classmate ko nung high school, kaya ako nagpa-vlog ngayon kasi hindi ko pa sila nasama sa kahit isang vlog ko. Magpa-vlog ako, nakakasama sila. So by the way guys, suksok ko amon band shirt. May banda ko gali guys kung gusto nyo may gigs, we can perform sa any gigs. Flexible kami katama guys. Hindi lang kami rock band. We can be also pwede kami sa sala. Basta gig, basta makwartahan. Ewan ako kwarta. So akong band is the bloopers. So kung ma-zoom nyo gamay, kita nyo yung puti nga na. Kita nyo yung puti nga to. Pero matanik kong TV sa pag-conquest. Pero mahango siya. Siling ko na diri sa likod. Galing kay intermahan niya dira yun sa dalom sa logo. Di mayo ka na bala. Trash tukon ko sa mo. Galing kasi ko ina-idol ko sa daan. Di I'll see you on the way guys. Hapon ako. Guys, ari na si Pio. Gag. Mahulat na lang ta kay Giselle, no? Kay may car siya. Sige guys. Mahulat ta. So guys, ara na si Giselle guys. So, ma-withdraw siya kay siya malibre panyaga namon si Pio. Ay, sorry. Tol, musta tol? Wow. First, so guys, dugay na kami ni barkadahay ni Giselle. Pusubong lang ako nakasakay sa salakyan niya. Oo, part as in. Oo, kay si Bugart sa unang kay Bugart kaya sa una, so kaya area ay gid ni ka pa sa kaya. Gaga kay wala gid ako kadalagit man niya, kay ka-jeep lang yan ako. Siya hindi siya hambog siya sa lakyan. Putod man part, mas convenient magdala sa salakyan mo wala. Puta, convenient nga one ride lang gid ko. Uy, at least ang gas tag-shen tapos ang tag-site, at least. Uy, ano ka? Smart ka? Globe. So, bigid yung smart ya? Na, sugambal siya. Nagsilo-silo ko smart ka dito ba? Biko everyday, may data. Ano lang na yan? YouTube lang yata. Ang 500. Ang sugambal siya. Masaylo ka smart out. Hindi ka syempre tungod pa sa data eh. Basta smart natin si Eugene. Hindi ako. Kagawala, di sa nakata. Din sana ka to? Ay, Japan. Uy, viewer mo sa shout out tanay. Ano yun to? Viewer mo na sa... Tol, shout out kay... kay Eugene, tol. Pudgali miga mo subong, no? Mamanyaga kami dana ya. Hindi man guro magselos ako, no? Uy, tiin nga lang baka tulong kami doon ni Dave. Ha? Maligo ka pa lang? O, sige, malabay na kami da. Bye, man. So guys, ari na kami sa day ay man, no? Kay sugaton sa namon malunch. Sayang wala si Bogs kay naman board member si BA. In-vlog mo pagwaan niya Wala part, siyempre ano na mo. Ano na mo kung ano day matabo magwa ya. Ano namin sa balay day ay man, no? Butas may doorbell di wala na may mukha mo. Duhandi lang. G7X din siya. Kaya wala si Bog, si naman board member. Tidam mo siya responsibilities sa mga upcoming Manogyu Day na. So si Ayman, tatlo lang kami danay.
medyo dugay. Dito si Ayman. Hindi, mapaligod lang siya. Hindi nang ano siling mga camera, ano pareho sila eh? G7 Ang G7X, Ano wala na? sa mga vlogger, mabala nga... Galing mga beauty vlogs, kaya ano pa lang. Okay. Andun sa do gamay, do ano Doon mo lang. naman, pero doon medyo ko na may filter. Oo. Doon sila nila, na so... Ano ka hangover kapag gagawa? Kitang pilas ulit eh. Kaya Man! Ito na pilas ulit. No! Yan na naman! kami bilas, pihaw. So guys, ari na sa Ayman, no? Part alin ng high school, dulom. Part. Direta. So guys, thumbnail. What's up mga sap? So guys, ari kami sa bungo sa payag, no? Ako daw, mga vlogger. Thank you, Jess. Tol, thank you, good pala. Kailang mo. Tapos tutoron, tapagid ka sa tax doon na. Hindi. Buot si sir sa tax mo, galing mo na lang yun doon, nagabusar lang ko galing. Matama kakarulan. Classmate ko man ni Bogart, kis alang na kami nga di kasulod. Dapat timingon mo man tol na sa loob lang ato din ang pinakapunta sa kapusat na. Yan eh. Dapat ano ka na lang? Kasulod mo Life kami. lessons. Hard learned lessons. Learn. Mula nga kung hindi ng tao si mo tol. Dapat hindi na magsigil. Mga mbal po tadi ngalan tol yung mute pala tol. Sino? Ano? Tol, magigapon siya no? Inaano mo lang tinatitit. Ina-tweet niya gyapon niya be. Oo, no? Wala ko kani. Titit. Titit. Lagay po mo konde. Gago mo, check mo nga, boss. Oh, kumbir. Gago mo Sayo lang ang viral na. Oo. Ate yan. Ay, ano sa Sabado? Black ulit mo na. Ano tol? Ang tape ko tayo sa balay, galing i-black ulit. May tape ka gid man now. Gago to, oh, nanging story ko to pala, pirated to. Pero DVD copy na saya. Clear na no? Oo. Kagong iya, di pa to ang 250 mo kay Catherine nga movie. Pero ginlantan mo man ano. Oo, nalantaw ko na ganyan. Ikaw ba, doon sa first, ito doon malo eh, kagit ba So kayo? nag-bed since lagay ni Catherine, layo to ba ya sandog yapon. Sandog yapon. Tapos wala kasi pinagtole, putangin rin man sa'yo lang yun. Mami, man ang house yapon. Oh, so basket ya tol gag wala yun. And ego sa house of Di na yun ni tol Daniel, yun tol. Kaglain, ganyan, kagang story, yapon, lain man mo. Masakit lang kung ikaw ang kabatsag sa LDR.
Makita mo ko guro, tol. Kaga. Go! Ganyan. Tol, kakadlaw si isa sa akon mo. Ang ibi, kuya, tol. Ito, ginakreate, ginakumpong. Lang ay ang last part, no? Kay dubalaan mo, gid ba lang hindi gid sila yung magtayo na. Ito, inigit pwede. Oo, hindi. Hindi, may sabat na ta sa if LDR works. Wala. Wala na work na yan. Depende na tol kung yes, agad Yan ito. nga, hindi mining ka, ano ka, Wala, siyempre. kaduda ka. Hindi man. Gaduda ako sa kanya. Hindi ka tuda Oh, siya yung mga wala ka siya work. dapat ang tudahan. Hindi am na nga wala ka work ang LDR, kaya kulang mo sa trust. Hindi kasi siyempre, ang isa sinyo, tol, ka-break man sa trust. Hindi man every time lalaki, hindi man every time babae, pero mostly lang lalaki. Mostly. Pero sa ako na sitwasyon, do never gig ko nag-break sa trust sa ako ni girlfriend. Oh, hindi. Standa, no, era. Di ba wala yun? Hindi pa po galing na kay isa sang Sabado. Tanda, no, era, mag-basketball. Sila nga sa lamambal ko yes. Basta ko kay Ryan. Bukas git sa akin, movie ko na ako. Kita ako yan. Namin, to, abi ko ganito, ano lang, Kasanag, so. Dukat. Ginakuha na Cliche si lang, cliche, ito, Dito. expected. Pinakasakit ito sa git-prank sa Feel si ko. Catherine sa apartment. Ako lang. Oo. May point man si Catherine, pero grabe gani ang effort ni, ni Alden. May time yun niya sa life umabot na hindi mo madunggan ang career ka. ano na to? Pero namin, natani ko, may options na sa tani, gani ko. Ang kay Alden, lang aging plus star, lang ang future. Ayo. Okay, naging mato kasama ko, lang galing mo na lang. Galing Man, eh. pero sakto, man, kiba sa pilakadla, ma-break sila, may hinulso Muna lang gani sa. kita mo Wala ganun. Partner 4 sila. months lang sila, abi. Kay Tanya. 4 months pa lang sila gani, abi. Gani kita. Pag ano ka dyan party, before wag sila yung magkilala, may handom na sila yung mo. Para sa ila ko galingon, hindi mo na hindi mo na iya mabago, ya. Based on experience na yung part, hindi mo na mabago kung gusto gid nila ya, hindi na wala ka da may mahimo. Sa bagay. Swerte na ng mga tao. Kung na-appreciate yung gitulin yung partner nga ari siya subok sa inyo tukan. Paano kung wala akong partner to? Gani. Kundi! Yung text na ni ano, ganito. Ni ano po sa okay. Wala akong kasabat. Never have I ever broken up with someone to be with their friend. Ginbreakan mo yung mga ex para Para sa iyo. sa best friend. Ako wala pa. Galing kayo. About how long do we know each other? Oo na. Malinis siya. Bot-bot. Basta mo na kasi. Siya gining Amo ni nga na best friends na mo. Kay bot-bot siya. Pero amo yung gabi influence sa amon kabuhi. Hindi ka par. gabi yan po. Siya na. Wow. Alis